Hi guys! Welcome sa Sipnayan. So, magsusolve na naman tayo ng isang puzzle, no? Medyo popular yung mga puzzles ngayon dahil nga nasa bahay yung mga tao and siguro mas dadalasan ko pa ang pagpo-post ng mga ganitong klase ng brain teasers, no? Okay, so anong isusolve natin ngayon? How many triangles are there in all? So, bibilangin natin yung triangles dito sa diagram and katulad ng mga ginagawa natin sa mga dating videos na may kailangang sagutan, pinopost muna natin yung video tapos kayo muna, no? Para at least matry nyo muna. Tapos pag natapos nyo na sagutan at mayroon na kayong sagot, ay pwede nyo nang i-play ulit o pwede nyo balikan itong video na to. Okay, so ngayon na kayo mag-pause kasi tutuloy ko na pagkatapos nito. Okay, so itutuloy na natin, no? Ano kayong sagot nyo? Tignan natin kung tama, no? So, maraming ways yung pag-solve nito, no? Pero yung gagamitin natin dito ay yung, I think, pinaka-intuitive, no? Systematic counting, no? So, hindi pwedeng magbilang ka lang ng magulo, no? Dapat medyo systematic ka para wala kang ma-miss, no? Okay, so unahin natin itong nasa taas muna, itong part na to. May mabubuo ba tayo na triangles dyan? Yes, no? So, una, ito triangle yan, di ba? Itong part na to. Itong maliit na to, sa gitna, triangle din yan, di ba? Tapos, itong nandito sa gilid, that's another triangle, no? So, ilan na yan? Tatlong triangles. Tatlo na yan. Tapos, may mas malaking triangle dito, no? Itong part na to. Isa yan. Tapos, itong part na to na malaki din, triangle din yan, di ba? Composed of, dalawa magkatabi siya, pero yung border niyan, syempre triangle din, di ba? So, ilan yan? Dalawa. Tapos, may nakikita pa ba kayo? Syempre, no? Yung malaki. Yung malaking triangle. Yan. That's one. So, all in all, yung triangle dito ay ilan lahat yan? 6. Okay? So, kung gusto nyo i-pause at may hint na kayo, pwede nyo i-pause yan para masagutan nyo ulit. Okay, tutuloy ko na, no? So, sa pangalawa ay pwede natin tignan din tong part na to, no? So, katulad ng ginawa natin kanina, may maliliit na triangles, no? Tong part na to, isa, dalawa, pasensyahan nyo na yung drawing. Tsaka ito, tatlo. Okay? Tatlo ulit. Tapos, ganun din, no? I think nakikita nyo na yung pattern. Meron din tayo dito. Isang triangle yan. Tapos, meron din tayo. Ito, triangle din yan. So, meron tayong dalawa. Tapos, meron tayong malaki. So, that's one. So, ilan lahat? 6 din yan. So, I guess by now ay alam nyo na siguro, no? Kung ilan yung number of triangles dito sa problem, no? Baka hindi ko na kailangang tapusin ito. But anyway, dun sa mga hindi pa nakakuha, ganun din dito. So, isang triangle. Meron tayong dalawa. Meron tayong tatlo. Okay? So, yung tatlo yan. Tapos yung mas malaki ng konti. Hindi nyo na kailangan tapusin siguro itong video kung alam nyo na. So, meron tayong ganito, malaki. And meron tayo nito. Okay? So, dalawa yan, di ba? Tapos, syempre, yun natira yung pinakamalaking triangle. No? Yung pinakamalaki na. Itong part na to. So, that's 1. So, ilan lahat? Ilang triangles lahat? We have 18. So, ang sagot natin dito ay there are 18 triangles in all. Okay?
So that's it. Sana ay nag-enjoy kayo at sana napaisip kayo ng konti, no? Hindi naman ganun kahirap itong puzzle na ito. Kailangan lang medyo systematic kayo magbilang. Okay, maraming salamat. Sana ay may natutunan kayo dito sa ating YouTube channel. May natutunan kayo dito sa video. At huwag niyo kalimutan na i-share itong video na ito sa inyong mga kaibigan. Okay, maraming salamat. Gusto ko yung invite sa channel natin. Mag-subscribe kayo, no? Dahil marami pa tayong mga ganitong klase ng videos. I'll see you in the next tutorial.